Taas nga pala nito ay 8 na 3.5 mm at saka 4 na 3.5 mm, 16 at saka 16. 44 holes po ito lahat. Okay. Please subscribe naman guys, maawa kayo sa monkey. Yung regular size, yeah, number 4. So parang kalahati lang siya, no. Kalahati lang yung anak-anakan niya. So i-spare natin yan bukas. Wala tayong mapaglagyan dito eh. Dito tayo nag-spare. Taas nga pala nito ay 8 na 3.5 mm at saka 4 na 3.5 mm, 16 at saka 16. So 32, 16, 16, 32 plus 8, 40 plus 4, 44 holes po ito lahat. Okay. Ito na po, Sir Kenneth. Ito na po yung apoy ng burner chamber nyo. So naka-pressurize po yan, lakas. So medyo may kasama pa siyang orange kasi marami pa siyang oil. So try natin painaan siya. No.